Sa mga idol, may nag-comment sa YouTube channel ko. May tatanong sa akin na Master, tamang gear sa akin tsaka sa battle. Ang sabi ko lang sa'yo, kung saan kang komportable mag-ahon, huwag kang mag-aahon na mabigat kasi mauubos ka sa ahon. Tinuturo ka ng mga coach ko eh. Kung ahon mo yung yari mga kagaya ng ahon lumban, mga ahon mo, pwede kang bigring kasi kung gamay mo na yung ahon, kung gamay mo na, pwede kang mag-green. So, focus ko sa yung chart, yung tamang game sa MTB tsaka sa RB. Pero hindi pa rin sa inyo kung anong gusto nyo. Makarecommend ako lang sa inyo. Makarecommend ako lang sa inyo yung tamang gear lang sa ahon. Huwag kayo mag-aahon ng big green. Kasi dyan mauubos power mo. Mabilis ka manaraspag. Kasi ang gearing lang sa ahon, mga smearing lang ginagamit ko. Kasi yan, nahina ako sa ahon. Ano yung RD ko? Ngayon feel siya tapos ito siya kayo guys, mga idol. Nine speed siya. Ang likod niya ay 1130. Kasi kung mag-ahon ko, dapat gamin na kayo gamin na yung ahon. Dapat gamin na. Kung sa patag naman kayo, kung magpapatag naman kayo guys, yung alam nyo, relax lang talaga kayo. Relax lang yung takbo ng pedal. Hindi ako naging expert kasi hindi mo na expert mag-turo-turo mga ganyan-ganyan. Ito para lang sa akin. Kung saan kayo relax, yung tingin nyo hindi kayo malalaspag. Basta ang takbo nyo relax lang talaga. Huwag kayo magpapakalaspag. Kung ang takbuhan nyo na mga 80 km, endurance lang ang takbo nyo, endurance lang. Kumbaga, mga 28, 29, 30, yan. Endurance lang. Kung kaya nyo itaas kaya nyo i-maintain ng 30-35, na hindi kayo mauubos yung power, okay yun, pagpatag 30-35. Pero kung may ahon yung ruta nyo, mas maiging na relax lang kayong takbo, huwag kayo magbobomba. Mga kunyari, 100 km, 120 na, ganyan. Endurance style lang talaga. Huwag nyo pipili na bumomba kayo. Kahit trigger na kayo bumomba. Huwag kayong bobomba talaga. May mga isang siklista kasi, iba-ibang siklista na ginagawa yun. Kunyari, pag uwi na talaga, binobomba nila. Mas lalo kayo hindi kayo makakauwi. Kung laspag na talaga kayo, mag-gearing kayo ng heavy to heavy. At least na yung tipa nyo, mabigat pa rin. Pero, hindi kayo malalaspag. Kasi, mabigat talaga kasi yun. Kasi yun ang ginagawa namin. Paglaspag na.
Kung mag kung ahon uphill lagi ang ano nyo, tinitira nyo, este yung ahon lagi yung ruta nyo, relax lang. Huwag kayong tawag dun, huwag kayong magpapakapagod. Kasi itong bike ko ano eh, pang patag lang talaga. Hirap kasi ako sa ahon eh. Pag nag-aahon kasi ako, pakaramdam ko na walang katapusan yung ahon. Kaya patag lagi ang inaano ko. Mas maaba ang trangko ko sa pagpatag. Pero pag ahon, wala. Ibat na lang kayo. Takbong sabi na lang ang sa ahon. Hindi ko kasi kaya eh. Banda ba na niya dyan? Kasi dati kaya ko mapagsabayan eh. Yung mga nag-ECG, wala na. Back to zero. Si Crusher man, one Crusher ata yun na sa akin. Nagtanong, comment section sa akin na, Master, paano gearing? Uphill or downhill? Or patag ata yun. Ganun lang, relax lang. Huwag kayong magkakambyo ng trigger talaga. Yung atat na kayo, pumunta sa gusto nyo puntaan. Basta endurance lang. Turo lang kami ni Master RF. Endurance side lang kaya kung malayo ang ruta nyo. Kung baga, pag ang ruta nyo, mga 20 km lang, ibombahin nyo. Yung 80 km, mga ganyan. Kung kaya nang bombahin, na hindi kayo, mabilis kayo makaka-recover, okay. Okay yun kung kaya nyo makarecover agad na mabilis. Pero pa sa mga beginner, request ko sa inyo maguno kayo. Endurance ride. Ito lang din kasi ginagawa ko endurance eh. Kung nasa na sa endurance ride, interval naman. As RB lagi kasi ginagawa ko. Sanay ako dyan eh. Sa MTV, di ko alam. Tapos ko lang yung chart niya sa taas. Kung ano tama. Tingnan ko ganun din sa MTV. Relax lang sa ahon. Alam ko na dati ako lumalaro ng MTV. Kaso matagal-tagal na. Kasi MTV lagi gamit ko eh. Kasi siya na sa inyo. Sa nag-request ng comment na hindi ko agad nagawa ng video. Kasi pinarepaint ko to eh. Ayan, nag-black siya. Last week ata yun, mga idol. Ayun ako. Pasensya na guys, mga idol. Ito pumasok kasi. Basta ako sa inyo guys, relax lang ahon. Magpapatag kayo. Relax lang talaga lahat. Kung ride lang. Kung karera talaga yan, paspasan nyo na ng paspasan. Ang recommend ako na sa inyo pag karera, kung dala kayong power gel, Gatorade, hindi, Gatorade na, pagkatapos ng finish yun, tsaka kayo mag-inom. Tapos nagdala lang kayo ng Pocari sa likod, or power gel. Para mabilis na makarecover sa karera. Kung gusto nyo matutunan ng mga gearing sa karera, mga technique, ka-idol kayo manood ng video kay Angelo Biker Duo. Diyan rin ako natuto mag-gearing sa patag eh, sa karera. Salamat sa iyo idol. Natuto ako mga technique, mga jump sa first group, ang ganun, etche de breche. Shoutout sa iyo sa nag-request ng video. Comment down guys kung gusto nyo ng video about bikes. Bahala na. Basta ang payo ko sa'yo, relax lang sa ahon. Ride safe.